Busog naman ko, pre. Ulbe, gusto mo karang busog mo kaduma pa hungi. Ang ina yan, hindi mo san. So good morning mga kagaok mo. Bagong adlaw bagong kinabuhi atong tanan dai no. So karon nga video dai madto ko sa Alicia kay 40 days ron sa nanay sa akong igagaw no. Madto ta. Pero adis ta maabot dito. Kapit na itong isa kauban ng gawak dito sa tubod. So biyahe na magmotor pa man. Let's go. So natas itong prinsesa mga prinsesa itong giapas kay apas man prinsesa lang kung ako tubol prinsesa na pa dara prinsesa dali pre sige kan sige nga mo sa Alicia yoy mapadong bako man dito sila Jumar gauna naman sila Ilit bukit lagi. Ya. Pulo. Nah. Gaya kay les umpisa oi. Mau gawak mo. Gaya kay les umpisa. Lihat siyempre. Tuwad to na neme. Go rock and roll. Woo!
So mga gaok no, niabot na may sa among padulngan ay. So taron tumandat to gilang ato si Babo man. Tungas ang Babo mo tungas ami. Video pre. Plaster ng bread, pre. Yung plaster ng bread. So many people. Ha? Kamu sila. Jumong. Mga vlogger, kahit lang TV na ron. I-front. Wala ka video. Wala ka manay. Sige nga. Ay, isa na wala. Wala. Benar ba? Kaya nalubog na. Mga chigot trok eh. Okay? Okay. Isa ka na ng kanto ka. Ano ba nasa? Ano bugo sila? Ano na kaya kan? Ako sa mga gutom kayo. Okay? Kami to. Kami to pre. Utang ina puti ko na rin. Ito ko go ada na. Kamera nila. Ang attack lang na. Kamu rando haram? Oke. Karol, ada sih. Apa? Ada sih. Ano mereka tinukuan? Ngalah yang bukan religion. Kau nih, buang like religion gak lihat. Katoliko ko. Toto, maganda. Ano sih? Vlogger. Ini sa. Pakita sana ulang. Ay, hindi ba mo uling uling sa mo ka? Ikaw no? TV. Basta ka man si Kon. Wala ya. Wala. Ha? Tay. Nong.
So, may punta niya mga gawak, no? Muli yung tami karon pero sa akong mga gawad, siguro pala yun, no? Dato di ko sa ulit ko, di ako. Yung bago. Wala, ikaw muli yung tami na. Gauwan man, sa mo na nga. Di siguro pala yun, siguro. So, magkakuli pa tayo, ginagawa. Magkuhan siguro yung magkanang magawa siguro para kung mawa ng uwan, makauli na may. So, adapter may sumba yung video ni makauli na may sa hagna. So, shout out day ko anday kang Romilio rin ang Papa Chilmar niya og shout out day ko sa gano diya shout out ko guys ang tatay day so go you